Sa bagay pre, no? Mahirap nga talaga rito. Kaya ako nagbago na eh. Nagpapaka-good boy na ako. Tama yan. Kapag nakalabas ako rito, hanap tayo ng maayos na trabaho. Oo, kapag nakalabas ka na rito, babalik na rin ako sa lugar natin pre. Tapos na yata yung dalaw. Nandiyan na yung lespo. Oo nga eh. Sige pare, ingat ka na lang palagi ah. Ingat rin pre ah. Ingat ka rito. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Nay, aalis na muna ako. Magtatrabaho na muna ako. Sige, mamaya dapat may dala kang pagkain ha. Baka mamaya nga na naman ako dito pagdating mo. Alis ka ng alis, wala ka man lang naiuuwi. Huwag kayong mag-alala, Nay. Mamaya uuwian kita. Ano bang gusto mo? Yung spaghetti nung matabang bubuyog o yung pritong manok ng payasong nakakatakot? Dala mo na lang ako na makakain. Sige, Nay. Hintayin niyo na lang ako mamaya ha. Mamaya may dala akong pasalubong, sure yan. Sige na, mag-iingat ka. Ang tagal mo naman, Bray. Kanina pa ako naghihintay rito sa labas ng bahay niyo. Easy ka lang, Alexa. Si nanay kasi ang daming bilin eh. Huwag mo ka matawag-tawag na Alexa, sira ulo ka. Dudunggulin ko mukha mo eh. Ito naman, di mabiro oh. O ano natin dyan? Nakuha mo na ba yung mga basura? Oo, kanina pa. Ako na kumuha ron kina boss. Hapon na binigay ni boss to kasi gabi naman daw yung uwian ng mga bagong suki. Saan ba natin babagsak yan? Doon sa mga sa mga university yung maraming school. Hindi ko rin alam tawag dun eh. Basta, roon na yun. Oo, yun na yun. Wala akong alam sa mga ganyan-ganyan. High school nga lang ang narating ko, di ba? Mukhang puro estudyante bebentahan natin ng mga tao ha. Oo, mga mapepera raw ang mga yun, sabi ni boss. Malaki ang atin dito kapag na-deliver daw natin lahat to. Ayun naman pala eh. Tamang-tama at nang may maibigay naman ako kay nanay. Swerte nga natin ngayon eh. Kasi may bonus daw tayo pagbalik natin kay boss. May tigdos siyang ibibigay sa atin. Bogsa ka na naman mamaya, Bray! Huwag kang masyadong maingir yan. Nandito na tayo sa labas ng compound natin. Tara na, deliver na natin to ng maaga para makabalik tayo. Ano? Nainiwala ka na ngayon na jackpot tayo ron? Oo, tara. Tunawin na natin to. Nandun yung tropa kina Jet. Yon! Bata ka na dis! Mga pare! Gaya ng pangako namin nung nakaraan sa inyo, eto na yung pasalubong! Patayin nyo na yung ilaw. Sindihan na yung kandila na yan at makapag-umpisa na ng session. Teka lang mga pare. Ikukunin ko lang yung foil at lighter ko ha. Nakalimutan ko sa bahay. Sige na, mag-umpisa na kayo. Susunod na lang ako. Alicelia! Alicelia! Oh, bakit ka humahangos, Alex? Ano bang problema? Si Brian Huy! Si Brian! Nahuli ng mga pulis! Akala nga namin papatayin kasi tinutukan ng baril sa ulo eh. Diyos ko, Brian! Ano bang pinagagawa mo? Itong batang to talaga, nasaan siya? Nasa police station daw po eh. Puntahan nyo na. Hindi ko kayo masasamahan ha. Baka madamay pa ako, mahirap na. Bilisan nyo po, baka matukhang yun. Sige, ako na lang. Brian! Ano ba itong ginawa mo? Bakit mo ginawa ito, Diyos ko? Akala ko maayos ka nagtatrabaho. Bakit ka sumuong sa ganito? Pasensya nanay. Mabilis kasi yung pera rito kaya kumagat ako. Kaya kahit kapit sa patalim kinuha ko na. Hindi kapit sa patalim to, Brian.
Alam ko na ang lahat. Tulak at gumagamit ka ng droga. Hindi ito dahil sa gusto mong kumita ng pera eh. Ginagawa mo ito para sa sarili mo. Para matustusan mo ang bisyo mo. Sorry. Sorry, Nay. Patawarin niyo na ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Mag-isa na lang ako mabubuhay nito. Ilang taon pa bago ka makakalabas dito. Napatunayan kasi na nagbebenta ka tapos nahuli ka pa ng nasa akto gumagamit. Nay. Nay, ayaw ko rito, Nay. Tulungan niyo ako makalabas, Nay. Nay, parang awa niyo na. Gusto ko na lumabas. Ayaw ko rito, Nay. Wala na tayong magagawa, anak. Pagtiisan mo na lang. Tiis lang. Huwag ka mag-alala. Palagi kita dadalawin dito. Sorry talaga, Nay, ha. Kung naglihim ako sa inyo tungkol rito sa trabaho ko, wala tuloy kayong makakasama sa bahay. Mag-isa na lang kayo. Ayos lang yun, anak. Kakayanin ko na lang. Nadalaw na lang ako dito palagi para hindi ako malungkot. Kumusta na pala kayo, Nay? Ayos lang ako, anak. Huwag mo na lang ako alalahanin. Opo, Nay. Basta nayalagaan niyo po yung sarili niyo, ha? Huwag di masyadong magpapakapagod, ha? Oo, anak. Ikaw din. Alagaan mo sarili mo. Palagi ka rin magpapakabait dito. Mag-ingat ka palagi. Makisama ka at magpakabait para walang problema. Opo, Nay. Palagi po kayong mag-ingat. Ikaw rin, anak. Mahal na mahal kita. Ihintayin kita hanggang sa paglaya mo. Kumusta ka na dito? Maayos ka naman ba? Ha? Oo, Nay. Medyo okay naman ako rito. Pwera lang talaga sa masikip na tulugan. Tiisin mo na lang, anak. Mabilis lang naman ang panahon. Hindi mo mamamalayan, makakalabas ka na pala. Opo, Nay. At saka, nalilibang naman ako rito. Kasi marami naman ako nakakasundo na kaselda ko. Ito pala, anak. Nagluto ko ng paborito mong adobo. Sarap naman ito, Nay. Salamat po, ah. Sige na, kainin mo habang mainit pa. Nay, nakikita niyo po ba si Alex? Hindi ko na nakikita, anak. Simula nung nahuli kayo, hindi na lumutang doon si Tomboy. Ganun po ba? Kaya pala, sabi ko, bakit hindi man lang akong dalawin dito ng kumag na yun? Pero ang balita ko, umuwi doon ng probinsya. Nagtago yata doon. Natakot makulong yung loko. Kayo po pala, Nay. Kamusta na kayo? Eto, okay naman. Buting na lang kamo, marami ang nagpapalaba. Kaya nakakaraos naman sa pang-araw-araw. Mabuti naman kung ganun. Basta, Nay, huwag kayong magpapakapagod, ha. Hinay-hinay lang. Oo, anak. Tsaka hindi naman mabibigat ang pinapalaban sa akin eh. Kayang-kaya ko naman. Nay, tapos na po yung oras sa pagbisita. Paano po? Sa susunod na linggo na lang po ulit, ha? O sige, anak, palagi kang mag-iingat, ha? Mahal kita. Hoy bata ha, bago mga damit mo ha. Baka pwede namang ma-arbor ko na ito ha. Pasensya na, Kosa. Hindi pwede, kakabigay lang kasi sa akin ng nanay ko. Hayaan mo sa susunod na dumalaw yung nanay ko, papabili ko para sa'yo. Eh kung ayaw ko, may magagawa ka ba? Pasensya na, Kosa. Tarantado to ha. Bastos ka. Hindi pa tayo tapos mag-usap, tinatalikuran mo na ako ha. Ano ha? Hindi mo ba ako kilala? Pasensya na, hindi. Bagong lipat ka lang kasi rito sa selda nyo eh. Eto kamao ko, pagkikilala ko sa'yo. Ano? Masarap ba mabigosan? Akin na nga to. Akin na yan! Ano? Papalag ka ba? Eto tandaan mo ha. Huwag mo akong babanggain dahil hindi lang yan ang matatamo mo. Opo, pasensya. Pasensya na talaga. Kaya sa susunod na may hingin ako sa'yo, ibigay mo kaagad ha, para di ka masasaktan. Sino kayang sinasabing dalaw ko? Di naman dumadalaw si nanay ng ibang araw. Lingko lang naman ha. Pre,
Kumusta na? Alex? Ikaw na ba yan? Bakit ganyan yung tsura mo? Bakit? May problema ba? Mukha kang babae, Alex. Ang haba na ng buhok mo at saka medyo tumaba ka na. Ganun talaga. Kailangan na magpakabait eh. Quit na ako sa bisyo. Balita ko kay nanay. Kaya ka raw nawala. Umuwi ka ng probinsya. Oo. Umuwi muna ako para maglaylo. Ano? Babalik ka na ba rito ulit sa Maynila? Hindi pre. Dumalaw lang ako rito at saka naisipan ko na rin dalawin ka. Eh, tagal na rin tayong hindi nagkikita eh. Oo nga pare. Salamat sa pagdalaw ha. Na paano ka ba pre? Bakit parang may pasaka sa mukha? Wala to. Pagtripan lang. Hayaan mo na. Huwag mo na lang sabihin to kay nanay ha. Sige pre. Kumusta ka na rito? Kaya pa ba? Ayos lang. Kaya pa naman. Ang kaso, nalipat ako ng ibang selda. Kaya eto, napagtripan ako ng isang preso roon. Kapag ganoon pre, huwag mo na lang pansinin at saka kung may inuutos man sila, gawin mo na lang. Oo pare. Makikiayo na lang ako rito. Baka sakaling mabigyan ng parol at maagang makalabas. Marami na akong natutunan at ayaw ko na bumalik dito. Kaya kapag nakalaya ako, magbabagong buhay na ako. Kung sa bagay pre no, mahirap nga talaga rito. Kaya ako nagbago na eh. Nagpapaka-good boy na ako. Tama yan. Kapag nakalabas ako rito, hanap tayo ng maayos na trabaho. Oo, kapag nakalabas ka na rito, babalik na rin ako sa lugar natin pre. Tapos na yata yung dalaw. Nandiyan na yung lespo. Oo nga eh. Sige pare, ingat ka na lang palagi ah. Ingat rin pre ah. Ingat ka rito. Happy birthday, anak. Kita mo, 7 taon ka na pala dito. Napakabilis lang. Konti na lang ang bubunuin mo at makakalabas ka na. Opo nga nay. Kaunti na lang talaga. Salamat pala rito sa dala mong pansit na ya. Ang sarap po. Naku, Brian, wala yan. Basta bilisan mo nang lumabas dito para makasama na kita, anak. Opo nay. Salamat po ha. Salamat sa walang sawa niyo pong pagdalaw rito. Hindi niyo po ako pinapabayaan kahit nandito ako sa loob. Anak, ikaw lang naman meron kasi ako sa mundo. Mahal na mahal kita, anak. Nay, okay lang po ba kayo? May sakit ba kayo, Nay? Naku, anak. Simpleng ubo lang ito. Huwag mo na akong alalahanin. Basta dalian mong lumabas dito. Sige na, anak. Mauuna na ako, ha? Mahal na mahal kita. Sige po, Nay. Ingat po kayo. Inumin niyo po yung mga gamot na yan, ha? Huwag na huwag niyo pong palalain. Mahal din kita, Nay. Hoy, Brian! Ano yung kumakalat na balitang mabibigyan ka na raw ng parol? Bali-balita kasi rito sa loob yun. Ayos ah. Mukhang umi-epekto pagpapagood boy mo ah. Hindi naman sigurado yun. At saka, saan mo ba nabalitaan yan? Nagiging maangas ka na bata ah. Nagtatanong ka na ngayon sa akin porket malapit ka nang lumabas. Hindi naman ako nag-aangas sa'yo, Max. Nagtatanong lang din ako sa'yo kung saan mo nakuha yung balitang yan. Hindi nga ako na pumapalag kapag trip mo akong bugbugin eh. Ganun ba ha? Max, tama na! Matuto kang sumagot ang tama ha? Para di ka masaktan. Oo, Max, oo. Ayan. Buti nagkakaintindihan tayo ha. Hindi yung mag-aangas-angas ka porket lalabas ka na rito. Pero bago ka makalabas dito, Bri, tandaan mo ha. Gagawin muna kitang punching bag. Tara, iwan nyo na yan. Nagmamatapang wala namang palang ibubugay. Nasaan na kayang nanay? Dapat kapag bukas ng gate, andito na yun. Kanina pa ako rito. Balik na nga lang ako. Wala naman si nanay. Toy, wala ka bang dalaw? Wala po eh. Mukhang
hindi makakapunta yung nanay ko. Baka gusto mong makinig kahit ilang minuto lang. Tungkol saan po ba yan, ma'am? Sa salita ng Diyos. Tara, maupo ka muna. Ito, may dala akong sandwich. Kainin mo yan, ha? Tsaka wag mo na akong tawaging ma'am, Sister Nelly na lang. Ay, sige po. Nakakahiya naman po. Baka po, baon nyo yan. Hindi. Nagdadala talaga ako ng mga pagkain para ipamahagi sa mga presong binabahagian ko ng salita ng Diyos. Napansin ko kasi parang malungkot ka kaya nilapitan kita. Hindi po kasi dumalaw yung nanay ko ngayon eh. Nakakapagtaka lang kasi hindi pa po pumapalya sa pagdalaw yon sa loob ng ilang taon. Baka naman busy lang. Baka sa susunod na linggo dadalaw na yon. Sana nga ho. Medyo nag-aalala lang kasi ako sa nanay ko. Kasi nung huling dumalaw siya rito, iniubos siya ng matindi. Sana hindi siya tuluyang nagkasakit. Baka nagkasakit nga yun kaya hindi siya nakapunta. Ang pinakamaganda niyan, ipagdasal mo na lang ang nanay mo. Sana maging okay lang yung lagay niya. Pakikinggan pa kaya ako ng Diyos sa dasal ko? Gayong masyado na akong makasalanan. Pakikinggan niya ng Panginoon. Alam ko kung ano man ang kasalanan mo napagsisihan mo na, di ba? At alam kong lahat tayo handang patawarin ng Diyos. Basta maging totoo ka lang sa iyong pagsisisi at muli kang yayakapin ng Panginoon sa kanyang presensya. Mapagmahal ang Diyos natin. At lahat ng kanyang anak handa niyang patawarin basta tao sa puso ang pagsisisi, ha? Sana nga ho. Sana. Mauna na ako, iho. Siguro sa ibang araw na lang ulit kita dadalawin. Huwag kang mag-alala, ipagdadasal ko din nanay mo. Ano nga palang pangalan ng nanay mo? Celia po. Sige, Celia. Huwag ka na mag-alala ha, tandaan mo. Nandyan palagi ang Diyos para sa atin. O siya, sige, mauna na ako. Salamat nga pala sa oras na nilaan mo ha. Sige ho. Salamat ho. Dalawang buwan na hindi nagpupunta si nanay. Ano na kayong nangyari roon? Wala man lang pasabi na hindi muna siya magpupunta. Nakakatampo lang. Brian! Ilang buwan na kitang nakikitang walang dalaw ha. Miss mo na ba si nanay? Baka wala nang balak magpunta ang nanay mo ha. Sakit ka lang daw kasi sa ulo eh. Tigilan mo ako, Max ha. Papatulan na kita. Ayan na ang gusto ko, Brian eh. Pumalag ka para tumagal ka rito. Ano? Bakit hindi ka makimik? Gusto mo na lumabas? Tiisin mo muna to. Ay, wala sir. Nagpa-practice sparring lang kami ni Brian, oh. Di ba, Brian? Swerte ka pa rin, Brian, ha? Pero huwag kang mag-alala. Sa susunod na pagkikita natin, grip-buhan na kita, ha? Hindi ko na hayaang makalabas ka rito ng buhay. Huwag kang mag-alala. Paghahandaan ko yan. Yan ang gusto ko sa'yo, Brian. Kamusta ka na, Brian? Pasensya ka na kung hindi ako nakakapunta ng ilang linggo, ha? Teka, anong balita sa'yo? Medyo hindi po maayos ang lagay ko rito. Kasi may death threat po ako sa isang preso rito. Siguro, kailangan ko na hong lumaban para ipagtanggol yung sarili ko. Ayoko pong mamatay rito. Wag, Brian, wag. Maniwala ka sa akin, malapit ka nang lumabas. Saan nyo naman po nakuha yung impormasyon na yan? Bago kasi ako makapagturo dito, kailangan kong makausap muna yung warden. Habang nakikipag-usap, natanong ko na rin sa warden kung kailan ba yung labas mo. Sa darating daw na Pasko, papalayain na raw lahat ng mga presong may edad. Pagkatapos noon, mga ilang buwan, isusunod daw yung mga presong magaganda ang ipinakita sa nakaraang taon. At kasama ka na doon, Brian. Talaga ho? Baka malaman pa ng ibang preso, kaya baka mapag-initan ka. Malapit na, Brian, kaya huwag ka nang gumawa ng gulo, ha. Tiisin mo na laang. Malapit na ako makalabas. Ang kaso nga lang ho baka mamatay naman ako rito sa loob habang
habang papalapit yung panahon na yun. Hayaan mo, sasabihin ko kay Warden na bantayan niyan si Max. Huwag mo hayaang masira niya yung pagkakataon mo makalabas dito. Maraming salamat po, sister. Maraming salamat po sa pagiging mabuti niyo sa akin. Sige, mauna na ako ha, basta tandaan mo, huwag kang gagawa ng hakbang na maaring magdulot ng ikakatagal mo dito sa kulungan ha. Opo, ingat po kayo. Kumusta kaibigan? Nakita tayo ulit. Long time no see ah. At mukhang ganun ka pa rin ha, nag-iisa. Bakit hindi ka nakikihalubilo sa amin ha? Natatakot ka maparambol at baka matagalan pa ang stay mo rito? Hindi ako papalag, Max. Pasensya ka na ha. Wala rin akong oras makipaglaro sa'yo. Ayan ang gusto ko sa'yo ha. Hindi na ako mahihirapan. At saka, hindi naman tayo maglalaro eh. Sige, hawakan niyo na! Max! Bitawan niyo ako, Max! Anong gagawin niyo? Saklolo! Di ba sabi ko sa'yo, hindi ka makakalabas ng buhay rito. Grinipuhan pa kita. Uy, pre, anong nangyari? Nasabi sa akin ng mga pulis, nandito ka raw. Alex, kailan ka pa rito sa Manila? Noong nakaraang araw lang. Mabuti naman pre, ligtas ka na. Oo. Sabi nga sa akin ng nurse na ligtas na raw ako. At buti raw hindi ako napuruhan. Oo nga eh. Nakausap ko yung nurse kanina. Nasaksak ka nga raw at sa tagiliran yung inabot mo. Nasabi ba nila sa'yo kung ano nangyari sa sumaksak sa akin? Ayun, na Bartolina raw kasama yung mga humawak sa'yo. Mabuti na yun sa kanila para wala na silang mapagtripan. Oo nga pala pare, tatanong ko lang sana. Anong balita kay nanay? Ha? Ano? Ano? Huwag ka mabibigla pre ah. Bakit ba? Anong nangyari? Pasensya na Bray. Pero patay na yung nanay mo eh. Nung nakaraang linggo lang daw, binalita sa akin ng mga kapitbahay niyo yun. Ano rin nangyari sa nanay ko? Inatake raw ng hika ang nanay mo. Naubusan daw ng oxygen yung utak kaya namatay eh. Pero huwag ka mag-alala. Marami raw ang tumulong para mabigyan ng maayos na libing at may umasikaso naman daw sa buro ng nanay mo. Uy. Bakit di man lang nila ako sinabihan? Nay, sabi mo magkikita pa tayo. Sabi mo magkikita pa tayo paglabas ko rito eh. Ang daya niyo naman ay iniwan niyo ako bigla. Buong akala ko pa naman na hihintayin niyo ako. Tahan na, Bray. Tahan ka na dyan. Ganun talaga ang buhay eh. Isipin mo na lang na may plano ang Diyos sa lahat ng bagay. Hindi man natin alam sa ngayon pero baka bukas makalawa. Malaman natin kung ano ba talaga ang plano niya. Ari, salamat ha. Salamat sa pagsabi mo sa akin ito. Kung hindi ka pa dumating, hindi ko pa malalaman na wala na pala yung nanay ko. Walang problema ron. Basta pre magpahinga ka na muna. Babalik ako sa mga susunod na araw para makapag-usap tayo. Hoy magpagaling ka Huwag ka na malungkot. Tuloy lang ang buhay. Salamat sa pagdalaw pare ha. Ingat ka. Ikaw rin. Merry Christmas, Bray! Kumusta ka na rito, ha? Yung sugat mo, ayos na ba? Merry Christmas din pare. Eto mabuti naman. Ikaw, kamusta ka na? Ito, okay naman din.
Brian, anak, kamusta? Sister Nelly, eto po, mabuti naman. Sister, eto po pala yung kaibigan ko, si Alex. Kamusta ka, Alex? Ako si Nelly. Nagtuturo ako dito ng salita ng Diyos sa mga preso. Mabuti naman po, sister. May dala akong pagkain. Halika, pagsalu-saluhan natin. Wow, salamat po sister ha. Sige na, kumuha na kayong dalawa at kumain na kayo. Tara na po sister, sabay na rin po kayo sa amin. Sige na, kukuha ako pagkatapos ninyo. Oo nga pala, pare. Kamusta na ba ang bahay namin? Nandun pa ba? Wala bang ibang umaangkin? Wala naman, Bray. Nandun pa rin, nakatayo. Sinarado nga ng mga kapitbahay nyo yung bahay nyo nung nawala nanay mo. Tsaka huwag ka mag-alala. Sinisilip-silip ko naman yun. Yun naman pala eh. Baka gusto mo pare, doon ka na lang tumuloy. Ayos lang ba, pre? Naroon na lang ako sa bahay nyo. Oo pare, kaysa naman walang nakatira roon. Okay na yun para mabantayan mo rin. Kung ayos lang sa'yo pare. Sige, pare. Saluhin ko muna bahay mo, ha? Oo, ayos lang yun. Para paglabas ko rito, may tirahan pa ako. Salamat pala Alex ha. Naku, wala pa nga, nagpapasalamat ka na. May magandang balita rin pala ko sa'yo, Brian. Nakausap ko si Warden kanina dito at nabanggit niya sa akin na baka sa mga susunod na buwan makalabas ka na. Talaga ho? Kaya huwag ka muna maingay ha. Huwag mo ipahalata na excited ka. Baka mamaya mahalata ka. Magkaroon na namang inggitan dyan ha. Mahirap na. Ay, salamat. Mabuti naman at makakalabas na rin ako rito. Ayos yun, pre, ah. At mapapaaga yung paglaya mo. Sister, pare, tapos na ang oras ng dalaw. Ayun nga, no. O siya, sige, mauna na kami pareha. Merry Christmas uli. Doon na muna ako sa bahay mo, ha. Babantayan ko na lang muna. Oo, maraming salamat pare. Sister, maraming salamat din po at maraming salamat din po sa magandang balitang dala ninyo. Wala yun, Brian. Basta tuloy-tuloy lang ang pagpapakabait dito, ha. Opo, maraming salamat po sa pagdalaw. Pare Alex! Tao po! Nandito na ako! Oh, Brian! Nakalabas ka na pala. Tara, tuloy. Oo pare, napaaga nga eh. Okay na raw. Kumusta na rito? Anong pinagkakaabalahan mo? Mabuti naman. Okay rin naman ako rito. Tapos sa pinagkakaabalahan, may pinapasukan na ako. Factory worker. Nakakasurvive naman ako sa pang-araw-araw kahit papaano. Baka pwede mo naman akong ipasok dyan sa pinagtatrabahoan mo pare. Sige, huwag ka mag-alala. Tatanungin ko yung manager doon. Teka muna, kumain ka na ba, pre? Ito, may niluto akong ulam kaninang tanghali. Kainin mo na. At saka may kanin pa riyan. Ayun, tamang-tama. Nagugutom na rin ako. Oh, sino kaya yan? Teka, ako na magbubukas pare ha. Brian! Salamat sa Diyos at nakalabas ka na pala. Dumalaw kasi ako doon sa kulungan. Sabi sa akin ng mga bantay na wala ka ng araw doon. At napalaya ka na. Tinanong ko kung alam nila yung address mo dito. Abay, alam naman daw nila at binigay sa akin. Bakit po pala kayo napadalaw dito si Sir Nelly? Gusto ko lang sanang ipaalam sa'yo na may programa sa church namin sa mga kagaya mo. Ano pong programa yan? Magbibigay kami ng pagkakataon sa mga kagaya mo na makapag-aral ng libreng vocational course. Kaya pumunta agad ako sa city jail para ipaalam sa'yo. Ay, kaso andito ka na pala. Wow, ayos po yan. Paano po ba sumali dyan? Sumama ka sa akin bukas at tutulungan kita sa registration, ha? Ito na rin siguro yung isa sa mga hakbang para patuloy kang magbago, Brian. Hindi mo na kailangan bumalik sa mga dati mong gawi. Oo po, sister. Maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po ito para sa akin. Para makapag-umpisa ulit. Ito pala yung pamphlet ng mga course na pwede mong kunin. Mamili ka na dyan, ha? Siguro eto na lang po yung cellphone at computer technician na lang ang kukunin ko. Nakikita ko kasi sa mga tao rito puro may hawak na cellphone. Siguro ayos na magtayo ako ng negosyong gadget repair shop dito. Maganda yung naisip mo. Sister, maraming salamat po sa inyo ha. Kasi po, kung hindi po dahil sa inyo, hindi ako magkakaroon ng ganitong pagkakataon para makapag-umpisa ulit. Huwag kang magpasalamat sa akin. Sa ating Panginoon ka magpasalamat dahil siya ang may gawa ng lahat ng ito. Pinapaabot ko lang sa iyo yung blessing na ibinibigay niya. Thank you, Lord.
Maraming salamat po sa pagbigay sa akin ng pagkakataong tuluyang makapagbago at muling makapagsimula. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.